Magandang umaga po sa inyong lahat. Midweek na at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Miyerkules, February 15, 2023. Makikita ko natin sa ating latest satellite images, wala pa naman tayong binabantayang bagyo, bagamat meron pa rin tayong low pressure area. Ito yung ilang araw na nating minomonitor at ang trough o extension nito, makikita ko ninyo itong mga kaulapan sa may bahagi ng Visayas, ng Mindanao at Palawan. Magiging malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, ng Mindanao at Palawan, dulot nga ng trough o extension ng low pressure area. Sa kasalukuyan, malit pa rin yung tsansa na ito ay maging bagyo, pero hindi tinalis yung posibilidad din na pumasok ito ng Philippine Air Responsibility. Kaya patuloy tayong tumutok sa pag-asa para sa latest update para dito sa low pressure area na ating minomonitor. Samantala, dito sa may silangang bahagi ho ng Luzon, inaasahan natin na malaki yung tsansa naman na may hinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Medyo lumalakas ulit yung northeast monsoon kaya as posible sa mga susunod na araw ay muling bubugso yung mga malalamig na temperatura. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama na yung Kamay-Nilaan at mga karating ng mga lalawigan, inaasahan ho natin na maaliwalas ang panahon ngayong araw, liban na lamang silang mga isolated o pulupulong mga mahihinang pag-ulan. At narito ang ating inaasahang panahon para dito sa may bahagi ng Luzon. Makikita ho natin, gaya ho ng binanggit ko, malaking tsansa ng pag-ulan at maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng Palawan, habang may mahinang pag-ulan sa Bicol region, kasama yung Quezon Province, Aurora, Cagayan Valley at ilang mga bahagi ng Cordillera, partikular na sa Abra, Kalinga at Apayao. So, posible ho yung mga mahihinang pag-ulan dulot nga ng northeast monsoon. Sa nalalabing bahagi ho ng Luzon, kasama na yung Kamay-Nilaan at western section ng Luzon, ay inaasahan naman natin ang generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated o pulong-pulong mga mahihinang pag-ulan dahil nga sa pag-iral ng northeast monsoon. Agwat ang temperatura natin sa Lawag na sa 18 to 29, sa Baguio 14 to 24. So medyo lumalamig ulit dito sa Baguio. Sa Metro Manila 20 to 31, sa Tuguegarao 19 to 29. Sa Tagaytay 20 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi 24 to 29 degrees Celsius. Sa may bahagi ng Puerto Princesa 24 to 30, habang sa Kalayaan Islands sa 24 to 31 degrees Celsius. Dumako naman ho tayo sa Kabisayan, sa Mindanao. Makikita ho ninyo, kagaya ng binanggit ko, ang pag-iral ng trough o extension ng low pressure area magdadala pa rin ng maulap na kalangitan, na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Pagkilat pagkulog, partikular na nga dito sa Kabisayaan, kung saan ang temperatura sa Iloilo sa 24 to 29, sa Cebu 24 to 29, habang dito sa Tacloban 23 to 29 degrees Celsius. Kaya sa mga kababayan natin sa Visayas, asahan pa rin natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan. Halos ganito rin ang inaasahang panahon sa malaking bahagi ng Mindanao, kung saan din umiiral itong trough o extension ng low pressure area. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga nasa 23 to 32, sa Cagayan de Oro 24 to 29, sa Davao naman nasa 23 to 30 degrees Celsius.